ng Everland. So DIY to, magko-commute kami for the whole day. It's Everland lang. So tara, come on. Tara na, ang lamig. Guys, malapit yung pinagstayan namin sa Myeongdong Exit 3. Ito yung Myeongdong Exit 3. So papasok kami dito, sakay kami ng MRT papuntang Gangnam. Tara. Oh. Na-also. So punta tayo line 4 guys, line 4. Ayaw di sa akin. Ito yung papagano yung mabawali. And then yun, baka matayang hagdan na naman tayo guys. Ako lang yung exercise. May mga ganyan naman, Martin. So kung saan kayo pupunta, meron, pwede niyo yung sundan. Guys, ito sobrang tarik ng hagdan. Guys, parating yung train. Pag narinig mo yan, ibig sabihin parating na. Guys, so andito na kami sa may Sadang Station. So from Myeongdong, line 4, bababa kayo ng Sadang Station. Then from here, Sadang, lilipat kayo ng line 2, yung color green, papuntang Gangnam Station. Tapos from there, labas tayong exit 10, sasakay tayo ng bus 5002, papuntang Everland. So yun, update na lang ulit namin kayo. Okay guys, so andito na tayo sa may Gangnam Station. Ayan ako dito. And na-exit tayo sa exit number 10. Okay. Yes, exit 10. Tara! Ito guys, yung kadediretsuhin lang natin yan. Diretso lang kayo from exit 10 pag nakita nyo itong Kakao Friends building. Yun na yun. Tapos yung gantong payong. Yung bus stop na nakatabi nun yun. Doon tayo sasakay ng bus 5002. Tara. 5002? 5002. Ayan o. 5002. May English pa yan? Wala. Ayun na. Ay, hindi. Ano mo yun? Ulit kita. Muntik ko na hindi maitap yung akin. Muntik ko na hindi maitap. Bakit? Bumaba na kami ng bus. Hindi na kami sa Everland. So, ganyan lang yung mga maraming tao. Ang daming tao kasi weekend, Saturday. Oh. Grabe, ang ganda ng mga plano. Tapos, nakapalang pag na. Palang yan na. Parang pag-winter na. Ang lamig na. Tara kasi mag-open yung Everland ng 10 AM. So, let's go! Mukhang kailangan natin mag-guantes. Need gloves. Guys, so yun. Dito na kami sa Everland. And hintayin na lang namin. Magbubukas na siya 10 AM. So, let's go. Pila tayo doon. Ang haba. Naka-clock naman kasi kami. So, pakita na lang namin yung QR code. Hindi natin magagamit yung Smart QB. Okay guys, so ito ang Everland pag weekend. Kamsahamnida. Okay guys, so nakapasok na kami ng Everland. And yun yung balak namin gamitin yung Smart Q app. At dun sa Everland app na Smart Q, hindi namin nagawa kasi sobrang daming tao, naubos na. And yun, bali sobrang dami. Kita mo, hinikot mo. Sobrang daming tao. Okay, bahala na si Batman kung makakasakay kami ng rides. Let's enjoy na lang. Wala ni Smart Q, wala kami on-site queue On-site queue na. Sayang. Ang bilis kasi so pagkapasok or pagka-scan kasi nung barcode nyo, saka lang kayo pwedeng mag-reserve. Kaso, naubos agad. Kasi, daming tao. Oo. Ubusok na yung So, yan. Let's go na. Guys, pupunta kami sa Rolling X train. So, ito. Tara.
Guys, ang ganda na ng mga puno, oh. Di, ito yung mga puno. One minute, 37 seconds later. Ria. Ang lamig! Grabe! Sakay lang kayo guys dito sa Sky Cruise or pwede din dun sa isa dun sa Skyway para makapunta kayo dun sa European Adventure Area. Oh, si Mitita! Ganda ng view, oh. 약간 오전에는 뭘 못할 것 같아. 그때 그 우리 눈대올 때 갔을 때 나 난 뒤지겠는데 딱 그 상태에 내가 지금 여기 있네. Ang gaganda ng mga bulaklak guys. Ang sarap iuwi. Dito! Halika! Survive kaya tayo sa challenge. Guys, papunta na kami sa T-Express. Yan na! One eternity later. 아무도 안 계신다면은 앞에 웃음이 꽉 차면 천천히 마시면서 환생하라 여러분께서 주방으로 가세요. A few minutes later. Guys, tumamesi. Sobrang nakakatakot. Grabe yun ata yung thrilling na naranasan ko na. Sobrang naiwan yung kanan ko sa taas. Mamatay ako doon. Para anong pakiramdam? Sayang guys, hindi natin na-video kasi bawal talaga bawal. Mahirap din. Oo, ang hirap din kasi parang binabaliktad lahat ng kung anong pwedeng makita. Kahit madala mo yung GoPro sa dun sa mismong ride, mahirap mag-video kasi yung ikot niya talagang Kakaiba, no? Iba. yung inertia niya, baka tumasik yung GoPro na dala mo. Oo. Kaya guys, so, ito na lang, after ride na lang talaga yung review namin. Pero must try siya. Yun lang, sobrang sarap, sobrang exciting na wala yung gutom ko. Guys, kain muna tayo. Bye! Nice experience in the T-Express.
Guys, 3 PM na, hindi pa kami nagla-lunch. So ngayon pa lang kami kakain. Pagkatapos namin sumakay doon sa T-Express. Guys, ito na yung lunch namin. Gutom na ako guys, nahihinan ako. Hindi na ako makakilala ng tao talaga. Nanginginig na ako. Kain na tayo. 안녕하세요. Yay! Ganto-ganto na lang inabutan namin. Sarado na yung ibang rides. Guys, so ito, nag-skyway na kami. Ayan, so packet kami ngayon dito sa may ngayon? European Adventure. So na kami. So, ayan. Guys, tingnan niyo yung Maple Tree. Kulay orange na. Kulay orange na Maple Tree. Ano masasabi mo? Nakahilo? Ano? Okay na, uulit ka pa. Masarap sana, kaya lang Ang lamig ba sa taas? malamig, kaso nakakahilo. O so kaya nga hindi ako sumakay dahil baka magsuka ako.